Hello guys! Welcome to my channel. So may bago na naman tayong video ngayon. Kung bago ka sa channel ko, I'm so glad that you're here. Mag-subscribe ka na at huwag kalimutang mag-like at i-share na rin ang video na ito. I-click mo na rin ang notification bell para maging updated ka sa tuwing may bago akong video. Enjoy watching! Let's go to the video. Hello guys! Welcome to my channel. So today we have a new DIY project na gagawin. So new setup muna tayo. Dito tayo sa kitchen namin. Mag-shoot. Dito ako mag-shoot muna today. Since nawala pa rin ako extension wire na gagamitin. Mas marami kasi mga outlets dito. Yun. So today, today's video, gagawa tayo ng something new. Gamit yung mga... Ako kasi ang dami kong mga old photo frames. Ito na yung mga hindi namin nagamit or tinanggal ko na nung nirenovate ng bahay. Then, yung mga leftovers ko na plastic spoon. Ito yung mga gamit ko dati sa DIY ko. Yung gamit ako. Papakita ko dyan, ipopost ko dyan yung picture ng ginawa ko. Okay? So, today, kung napapansin nyo, nakakontacts ako ngayon. Since na kanina pang umaga, ang sakit talaga ng ulo ko, parang may migraine ako. So, sinuot ko muna, baka nagpapalit na naman kasi ng grade yung mata ko. Ayun. So, yung mga kailangan lang natin today, papakita ko lang, kandila. Yan. Kailangan natin ng kandila kasi susunugin natin or ibebend natin yung plastic spoon. Siyempre, plastic spoon. Yan. Yung mga photo frame. Siguro 1 or 2 na photo frame kung depende sa inyo kung ilan ang gusto nyo gawin. Then, kailangan natin ng cutter. Tapos ito yung longnose. Ayan, ito yung longnose. Ayan. So, mag-i-start na tayo gumawa. Madali lang naman to. So, ang gagawin natin, ikakat nyo lang yung plastic spoon, ikakat nyo lang siya. Pero wag naman masyado yung pinakadulo. Hanggang dyan lang. Okay. Kasi magagamit natin yung pandikit na, para pag dinikit natin siya mamaya as petals. Gagamitin nyo naman tong longnose. I'm going to use this para i-hold natin ito dito. Kasi parang hindi ito mapasok. So, yan. Tap-tap nyo lang siya dun sa may apoy. Then, yung ano na to, yung spoon na to kasi, madali siyang mabend. Hindi siya katulad ng spoon pag nainitan, nabubutas agad. Ayan. Kaya kahit yung gusto nyo, i-twist nyo lang ng konti. So, you have your petal.
Yan. So, ito yung maliliit. Kumuha ako ng 3. Tapos, ito yung sa inner niya. So, yung inner petals niya. Tapos, ito na yung 4. Tapos, 6. Then, gumawa ako nung pinaka... ano lang to? Ito yung sa maliit na spoon. Then, binan ko lang para yung pinaka-loob niya. So, i-start na natin siyang i-assemble lang para makita nyo kung paano siya i-assemble. So, I have my hot glue here. So, gagawin lang natin. Lalagyan nyo lang siya dito. Okay, ang gusto. So, first natin ito. So guys, natapos na natin yung first natin na flower. Ito siya. So, ilalagay natin siya dito. Ito yung napili ko para medyo mas malaki. Dito natin siya ilalagay. So, gagawa pa ako ng yung iba puro maliliit lang na kutsara, tapos may mas puro malalaki. Para yung mga variants yung flowers natin.